Ayan, kuya. So guys, ngayon, I'm waiting for the bus na K209. Hintay natin yung bus. Ha? Ha? Video to, video. Hinihintay natin yung K209 na bus. At ito yung mga kasama kong OFW dito sa China. Si Mom, si Grace. Kuhay kayo. Sister na puro sugat ang face. Sorry. At ang sister kasi ko. So, andito tayo ngayon sa Hangzhou. Hinihintay natin yung K209 na bus. At makikita nyo naman kung gaano katataas yung mga building nila. Ano nakikita? Tignan nyo, puro glass. You know? Puro glass siya. At ito, makawakan ko siya. Diba? So, makikita nyo, walang jeep dito kasi puro taxi nito. Yan. Hinihintay natin yung bus 209.